Isinasagawa ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas o KBP Pangasinan Chapter ang taon ng tree planting activity na binagsagang Oplan Broadcasting at Oplan KBP Dental and Medical Mission sa pangunguna ng chairman nito na si J. Miguel Mendoza, Station Manager ng DZRD 981 Sunshine Radio, Dagupan. Ngayong taon isinagawa ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas o KBP Pangasinan Chapter ang taon ng Oplan Broadcasting tree planting activity sa Barangay San Andres, bayan ng Balongaw sa lalawigan ng Pangasinan. Ito ay sa pangunguna ni KBP Pangasinan Chairman at Sunshine Radio DZRD 981 Dagupan, Station Manager J. Miguel Mendoza at sa pakikipagtulungan ng Balongaw LGU Land Transportation Office Region 1 at ng Mista Foundation USA. Nagpaabot na pasasalamat si Mendoza sa lahat ng partners, sponsors at mga lumahok sa tree planting activity. Unang-una gusto nating i-congratulate lahat ng ating mga stakeholders or partners dito po sa ating KBP Oplan Broadcasting. So nagsimula po ito 2011 at ngayong pong taon na ito, masasabi ho nating isa sa mga successful event ho natin. Niloka na nasabing aktibidad ng mga kawani ng Balongaw LGU sa pangunguna ni na Mayor Risa Peralta at Vice Mayor Philip Peralta. Nagpaabot ang pasasalamat si Mayor Peralta sa KBP Pangasinan at LTO Region 1 dahil napakalaking bagay ang aktibidad sa mapamayanan ng Balongaw lalo na't biktima ang bundok ng forest fire. Nagpapasalamat ako sa KBP at sa lahat ng mga nandito ngayong mga bisita natin and also sa ating partnership sa LTO Region 1 and LGU Balongaw. Itong ginawa nating tree planting kasi is napaka-importante. It's actually something that we do every year. This is really very important to us kasi ang gusto nga natin is ma-improve naman yung ecosystem natin tsaka ang ating air quality. Baka contribute man lang kami sa climate change. Naroon din si LTO Region 1 Director Danny Martinez kasama ng matauhan nito na anya ay full force ang kanyang mga kawani sa paglahok sa tree planting activity ng KBP sa kabila na abala ang mga ito sa kanilang trabaho. Hindi rin nagpahuli sa pagpapabot ng kanyang pasasalamat si Martinez dahil napili ang ahensya niya na maging kapartner ng Oplan Broadcasting ng KBP Pangasinan. Actually, napapanahon po talaga ito kasi nga po, kung napapansin natin, itong ating mga sakyan ngayon ay sobra-sobra na po yung ini-emit nito na matatawag na nating lason. So ito po ang tanging solusyon. Magtanim po tayo para meron po tayong mahihingang magandang oxygen. Yan po ang kagandahan ng broadcasting na to. Isa rin sa naging kapartner ang Mista Foundation USA sa pangunguna ni Colonel Richard Gobata na may advokasya hindi lang sa edukasyon kundi maging sa kalikasan. Naging advokasya ni Gobata ang edukasyon para makatulong sa mga mahirap na kabataan dahil naranasan din ito ang pagiging mahirap noon. Dinaluhan din ang tree activity ng KBP Pangasinan Vice Chairman Mark Espinosa, IFM Dagupan Station Manager at SPO Noel Sibayan ng Love Radio at iba pang KBP Pangasinan Media members. Okay, ito po'y parte po ng ating pong sinumpaan bilang lingkod ng bayan, then in the name of public service na hindi lang tayo sa news and entertainment kundi ang KBP rin po ay sumasali sa lahat po ng mga civic activities tulad po nito. Kabilang din sa lumuhok ang PhilHealth Region 1, PNP Balongaw sa pangunguna ni Police Major Jimmy Paningbatan, AFP Camp Abat Riders, BJMP Dagupan Female Dorms, Sunshine Philippines Movement, Keepers Club International Pangasinan Chapter at 702 Brigade, Cops Rescue at marami pang iba. Bilang miyembro ng KBP Pangasinan Chapter, hindi rin nagpahuli ang grupo ng Sunshine Radio DZRD 981 at SM9 North Luzon na buong suportang lumuhok sa aktibidad. Sa pangunguna ng Station Manager na si Mendoza, lubos na nagpapasalamat ang Sunshine Radio DZRD at SM9 North Luzon kay Pastor Apollo C. Kibloy na siyang inspirasyon sa lahat ng kabutihan. Isa na rito ang advokasya sa kapaligiran. Nagpapasalamat din po kami sa ating butihing pastor at ginagalang na pastor dahil po buong puwersa po ang DZRD at saka SMNI. Alam naman po natin, isa po sa ating model pagdating sa pagbibigay or advokasya pagdating po sa environment ay si Pastor Apollo Sigibulek. Mahigit 1,000 native tree seedlings ang tinanim sa nasabing aktibidad. Matapos ang isinagawang tree planting activity, sumunod ang KBP Pangasinan Forum
special episode na ginanap sa Mayor Conference Room. Kasabay nito, inilunsad din ang kauna-unahang aktibidad ng KBP Pangasinan ng OPLAM, Kapwa Bayanihan Pagdadamayan Dental and Medical Mission, na isinagawa sa May Municipal Hall ng Balongaw mula alas 8 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Kabilang sa serbisyo ang pamimigay ng medisina, bitamina at iba pang serbisyo gaya ng libreng tooth extraction. Matatandaan nung nangilunsad ang broadcast rin noong taong 2011 sa bayan ng San Manuel at nagpapatuloy ang aktibidad na ito taon-taon. Para sa Diyos sa Pilipinas ko mahal, Vian Vergabiña, SM9 News, North Luzon.